Sa mga pangunahing balita, store manager sa Labo, Camarines Norte arestado matapos magamok at magpaputok pa ng baril. Lalaki patay nang mahulog mula sa bubong at makasabit sa kable ng kuryente. PNP Bicol nakisa sa ika-30 taong pagdiriwang ng Police Community Relations Month. At ika-51 taong selebrasyon ng buwan ng nutrisyon ipinagdiriwang sa Legazpi City. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes. Ika-2 ng Hulyo taong kasalukuyan. Naharap ngayon sa kasong alarm and scandal ang isang store manager matapos umanong mag-amok at magpaputok pa ng baril sa Labo, Camarines Norte. Depensa ng sospek. Alamin sa report ni Rose Bilista. Himas rehas ang isang 45 anyos na store manager matapos na ireklamo dahil sa pag-aamok at pagpapaputok umano ng baril sa labas ng isa pa nitong bahay sa Purok 2, Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, alas 2:30 ng madaling araw nitong Lunes, Hunyo 30. Kinilala ang sospek na si alias Jose, residente ng Purok 6, Barangay Calamunding, parehong bayan. Batay sa investigasyon, ikinagalit umano nito ang paulit-ulit na pambabato sa kanyang bahay ng mga hindi pa nakikilalang kalalakihan. Ilang oras daw na nagtimpi ang sospek, subalit kalaunan ay hindi na nakapagpigil pa dala ng kalasingan. Ito po ang nangyari po dito nung bandang alas 7 daw po, mayroong mga kalalakihan na parang nambabato yung mga bata, yung mga kalalakihan. So ito po ay sinaway nung ating suspect at binaliwala po. Pero pagdating po nung madaling araw na, sinaway niya po, bumalik po. Yun po ang ating po sa pag-imbestiga po, ito po yung nangyari po. Nakuha mula sa posisyon ng sospek ang isang caliber 40 Glock 23 na pistol at ang 2 magazine na may lamang 13 bala. Lisensyado naman daw ito at ginagamit lamang ng sospek bilang proteksyon para sa kanyang kaligtasan. Wala lang po itong tinamaan po. Gusto lang daw po niya itakutin yung mga nambabato sa kanila. Nasa kustudiya pa ng Labo Municipal Police Station ang sospek na mahaharap sa kasong alarm and scandal. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang lalaki sa Pamplona, Camarines Sur matapos na mahulog mula sa kinukumpuning bubong at makasabit pa sa kable ng kuryente. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit nasawi rin. May report si Angeline Dagta. Patay ang isang 42 anyos na lalaki matapos na makuryente sa Zone 4 Barangay Burabod, Pamplona, Camarines Sur, 1:30 ng hapon nitong Linggo, Hunyo 29. Kinilala ang biktima sa alias na Waldo. May asawa at residente ng Zone 7 Barangay Tambo, parehong bayan. Batay sa ulat ng Pamplona MPS, nadulas ang biktima habang may kinukumpuni sa bubong ng bahay ng kanyang bayaw na nagresulta naman sa kanyang pagkakasabit sa kawad ng kuryente. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit idineklara ring dead on arrival ng attending physician. Meron po siyang ginagawa doon po sa bubong, may inaayos po doon sa bubong ng kanilang bahay. At medyo na outbalance po ito, nadulas, at yun po yung naging cause po ng kanyang pagkahulog po. And sa pagkahulog niya po, accidentally po nasabitan niya po itong kuryente na kung saan live po siya, kaya po siya na kuryente. Nabatid na maulan nang mangyari ang insidente, kaya paalala ng PNP, ma-advise na lang or ma-remind natin yung ating mga constituents, mga residente na magdoble ingat po anuman po ang ating ginagawa or gagawin. Pasiguraduhin po ang seguridad kasi ang aksidente po, anuman pong aksidente na nangyayari sa ating kapaligiran ay hindi man po talaga natin naasahan and hindi rin naman po talaga yan ginugusto ng sino man po. So sa ganito pong bagay,
barangay is paalala po na ang lang sa lahat ng pagdoble po ng ingat. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Sugatan ng isang senior citizen matapos na masalpok ng isang tricycle sa Bakakay, Albay na umano'y nawala ng kontrol sa manibela. Narito ang buong detalye. Aksidente digdio sa may tangod yung plaza, guys. Hirap man kaini o. Sugatan ng isang senior citizen matapos na masalpok ng isang tricycle ang kanyang minamanehong motorsiklo sa Barangay 4 Bakakay, Albay kaninang mag-aalas 12 ng tanghali. Kinilala ang biktima na si alias Badong, 60 anyos, may asawa at residente ng Barangay 12 parehong bayan. Kinilala naman ang suspect na si alias Wel, 43 anyos, may asawa at residente ng Barangay Kahugutan ng nasabi ring bayan. Batay sa ulat ng Bakakay MPS, kapwa binabaybay ng biktima at ng sospek ang parehong daan nang mawala ng kontrol sa manibela ang tricycle driver na nawi sa pagsalpok nito sa biktima na nasa unahan niya lamang. Sa lakas ng impact ay nahulog ang biktima na nagresulta sa natamo nitong mga sugat. Yung motorcycle na butol ng tricycle, ngayon yung driver niya medyo nag-sustain siya ng injuries sa iba't ibang parte ng kasawa niya. Mga may injuries na, pero nasa siya ngayon, dinala ng ambulance namin yung banding ambulance. Ginagamot pa rin ngayon sa Siga Memorial District Hospital sa Tabaco City ang biktima habang pansamantala naman na pinalaya ang sospek. Hinihintay na lang po natin yung both parties na para mapakitil sila o mayroong magre-reklamo, magsasampa ng demanda. Hinihintay na lang natin po yung check nila, yung involved parties. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na bago umalis ng bahay ay siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang ginagamit na sasakyan at nasa kondisyon maging ang katawan upang maiwasan ang anumang aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 30th Police Community Relations Month celebration, formal nang sinimulan kahapon ng PNP Bicol. Pakikipag-ugnayan ng PNP sa komunidad, layong paigtingin. May report, si Mel Moral. As partners for progress. Sinimula na kahapon ng Philippine National Police Bicol ang ika-30 Police Community Relations Month celebration. Ilan sa mga dumalo sa kick-off ceremony sa Camp Brigadier Simeon Ola ang mga kinatawa ng National Police Commission Bicol, Bureau of Fire Protection Bicol, Regional Internal Affairs Service Bicol at iba pang partner agencies. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, layunin ng taunang selebrasyon na paigtingin pa ang pakikipag-ugnayan ng PNP sa komunidad bilang bahagi na rin ng kanilang misyon na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa mga pamayanan. Layon din nilang mapalakas pa ang kanilang hanay. Yung objective nito is to strengthen our coordination, especially in delivering yung programa ng ating gobyerno, yung Bagong Pilipinas, sir, at isinama na rin natin yung pag-elevate ng ating performance po, sir. Kasabay ng pagbubukas, nagkaroon rin ng signing of Pledge of Commitment of Support para sa 2025 National Crime Prevention Program para siguraduhing ligtas ang mga komunidad sa mga krimeng nagdudulot ng karahasan, kaguluhan at kahirapan. Kagaya po ng pinapa-implement sa atin ngayon ng ating PNP, yung mabilisang pag-responde ng ating pulis, yun po ang magpapakita ng yung sa mga tao natin, makikita nila kung gaano ka-dedicated, kung gaano ka-sincero ang ating mga pulis sa pagbibigay ng serbisyo. Sa ngalan ng crime prevention at sa ngalan ng pag-solve ng ating mga krimen po. Ang PCR month ay hindi lamang daw isang selebrasyon, bagkos ay isang pangmatagalang pakikipag-ugnayan sa komunidad. Patuloy din umanong magiging sandigan ng PNP tungo sa isang ligtas, maayos at maunlad na pamayanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Susunod, PNP Bicol nakisa sa ika-30 tampagdiriwang ng Police Community Relations Month. At ika-51 taong selebrasyon ng Buwan ng Nutrisyon ipinagdiriwang sa Legazpi City. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man. Lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Tone-toneladang seaweed seedlings ang ipinagkaloob ng BIFAR Bicol sa mga mangingisda sa Rapu-Rapu. Layon daw ng kagawaran na muling pasiglahin ang seaweed cage farming sa Bicol. May report si Angeline Dagta. Namahagi kamakailan ng kabuang 1.2 tons ng seaweed seedlings ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol sa mga mangingisda sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay. 21 miyembro ng Galicia Fisherfolk ang napili ng kagawaran na maging benepisyaryo. Ayon sa opisina ng BIFAR Bicol, bahagi ito ng kanilang Techno-Demo Project na layong muling pasiglahin ang seaweed cage farming sa Bicol na naging posible naman dahil sa kanilang Enhanced Philippine Seaweed Development Program o EPSDP. Lahat po ng mga kailangang gawin at pag-grow, pag-culture, yun po yung responsibilidad ng ating mga seaweed farmers. So parte nung kanilang obligasyon bilang benepisyaryo ay yung mapalago nila itong ibinigay na asistensya galing sa gobyerno. Ang mga ipinamahaging seedlings ay nagmula sa BIFAR National Seaweed Technology Development Center o NSTDC Seaweed Nursery at BIFAR Provincial Fisheries Office Sorsogon Seaweed Nursery. Bukod sa ginawang pamamahagi, tinuruan din ng mga benepisyaryo ng tying method gamit ang tubular net na isang simpleng teknik na epektibo sa pagpapalago at maayos na pamamahala ng mga seaweed. Ang BIFAR naman po ay patuloy yung aming pagtatrabaho at pagmomonitor ng mga interventions at mga assistance na ibinibigay namin. Patuloy din po yung aming mga capacity building para sa ating mga mangingisda para patuloy din po na ma-strengthen at makapacitate natin ang ating mga mangingisda hindi lamang sa Albay pero sa buong Bicol region po. Nakatanggap din ang asosasyon ng isang unit ng circular net basket mula sa BIFAR Central Office na ginagamit bilang lalagyan ng seaweed upang mapabuti ang seed handling at storage practices. Samantala, ito na ang ikalawang cycle ng pamamahagi ng seaweed seedling sa mga mangingisda sa Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Isang digital learning hub sa Aroroy, Masbate ang itinuturing ng ilang residente na solusyon umano sa limitadong oportunidad sa kanilang lalawigan. Ilan sa mga empleyado ng nasabing DigiHub ay ang mga dating na-scam na online teachers na tinulungan itong makabangon muli. May report si May Insinares.
Nitong 2024 nang magtapos sa kursong education ang 23 anyos na si Angelica Laudit ng Aroroy, Masbate. May 2025 nang makapasa siya sa licensure examination for teachers. Aminado si Angelica na kahit isa na siyang ganap na guro, limitado lamang ang oportunidad para sa mga bagong gurong katulad niya sa kanilang lalawigan. Dahil dito, sinubukan niya muna ang pagtatrabaho sa 51 Talk, isang English as a Second Language o ESL company sa kanilang bayan. Aniya, malaking bagay ang kumpanya sa mga tulad niyang nagsisimula pa lamang sa pagtulong sa pamilya. 7 buwan na siya ngayong nagtatrabaho sa 51 Talk at labis niya raw na ipinagpapasalamat ang oportunidad na binuksan sa kanya. Since maliit naman po itong ating city, wala namang maraming available na job na connected sa course ko, which is education. So, mas pinili ko pong mag-work dito since ang ate ko po ay nag-work din dito. Unlike po sa kapag nag-work ka sa government, of course sa government kapag nag-work ka mostly sa DepEd po, napakaraming workload, tapos pag uwi mo sa bahay, may gagawin ka pa. Unlike dito, uupo ka lang, then kapag uwi ka, mag-rest ka na lang. Yun lang. Napakalaki ng ginhawa. Taong 2021 ang buksan ng 51 Talk sa nasabing bayan. Naging posible ito dahil na rin sa pakikipagtulungan at suporta ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Masbate Gold Project ng Philminera Resources Corporation at PhilGold Processing and Refining Corporation. Ayon kay Jessa Rapsing, Center Manager ng 51 Talk, 50 online teachers ang nagtatrabaho sa kanila ngayon. Ilan sa mga ito ay domestic teachers at ang iba ay overseas teachers na nagtuturo sa mga mag-aaral na nais matutong mag-English. May mga estudyante na sila mula sa China, Korea at Italy. Domestic teachers, mainly from China lang po talaga. Opo. But yung mga overseas po namin na mga panggabi, may China, Thailand, Malaysia, Saudi Arabia. Yun po yung mga iba po naming mga tinuturuan. Meron din po kami sa UAE, may ibang from Italy. So marami po. So far, yun pa lang po, pero sa mga susunod, mas marami pang mga countries ang ma-accommodate ng mga teachers. Dagdag pa niya, ilan sa kanilang mga guro ay mga dating online teachers na na-scam mula sa ibang kumpanya. Binigyan daw nila ang mga ito ng panibagong oportunidad para makaahon muli mula sa pagkakalugmok. Hindi maganda nung nangyari, talagang na-scam yung ibang mga dating mga teachers. But then, nung dumating po ang 51 Talk, talagang dito po nag-grow yung maraming mga ESL teachers coming from Aroroy and other parts of Masbate province po. Talagang dito naging stable po yung ESL teachers po namin. Siniguro niya ring tuloy-tuloy ang operasyon ng 51 Talk sa naturang bayan dahil sa malaking tulong nito sa mga mamamayan at sa sipag na rin ng kanilang online teachers. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Ipinagdiriwang kahapon sa lungsod ng Legazpi ang ika-51 taong selebrasyon ng Nutrition Month. Bicol Region, pumapang 5 umano sa mga rehiyong may mababang access sa ligtas at nakakapalusog na pagkain. May report si Danica Garcia. Ipinagdiwang kahapon sa lungsod ng Legazpi ang ika-51 taong selebrasyon ng Buwan ng Nutrisyon. Sinimula ng pagdiriwang sa isang Nutri Parade na tumulak alas 6 ng umaga at dinaluhan ng barangay health workers, barangay nutritionist at mga mag-aaral sa daycare centers mula sa 70 barangay ng lungsod. Ayon sa opisina ng National Nutrition Council Bicol, layunin ng aktibidad na palawakin pa ang kamalayan ng publiko ukol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat, ligtas at masustansyang pagkain, lalo pat pumapang 5 ang Bicol sa walang gaanong akses sa ligtas at nakakapagpalusog na pagkain na kailangan para sa isang aktibo at malusog na pamumuhay. Makalungkot po na isipin, no? Sabi nga po natin kanina, ang Bicol ay farmland siya. Napapalibutan tayo ng mga dagat na merong isda. So, kailangan natin pagtingin, palakasin po ang suporta. Kanina nabanggit po na ang may mataas na malnutrition ay ang mga magsasaka, ang mga mangingisda. Sila po yung may first access sa pagkain. Pero bakit sila ang may pinakamarami
malnutrisyon. Dagdag pa ng opisina, mahalaga ang sama-samang pagkilos upang makamit ang food at nutrition security para sa lahat. At hindi lamang daw ito responsibilidad ng gobyerno dahil malaki rin ang papel ng mga mamamayan. Both ways po yung pagtulong para yung ito fifth natin na rank ng 2021 ay tumastas naman tayo, no? Medyo bumababa naman po. And the fifth rank po ay 67%. More than 50% ng mga taga-Bicol na households ay ang daming food insecure po, no, dito sa Bicol. So I hope ma-improve po natin. Naging bahagi rin ng pagdiriwang ang Department of Health Bicol Center for Health Development. Nanguna ang kagawaran sa pagbibigay ng tips sa mga dumalo para tuluyan na umanong mapuksa ang malnutrisyon sa rehiyon. Mas maganda po kung yung mga magulang na, especially yung mga nanay, ay mag-prepare ng mga pagkain. Kasi kung bibigyan lang po natin ng pera ang mga anak po natin, ang bibilin po niyan ay mga junk food. Inaasahan naman na magiging susi ang pagdiriwang tungo sa mas malawak na kamalayan at pagkilos upang matugunan ang hamon ng food at nutrition insecurity sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!